guys, binubutasan na yung ating SJCAM para doon ipapasok yung jack ng mic. Kasi napakita. Hi mga ka-Derbens, good morning. Meron na naman tayong panibagong video. So ngayong araw ay pupunta tayo sa RFC Mall kung saan tayo magpapamodify ng ating SD camera. So machat na natin kahapon si Sir Sano TV, naka-schedule tayo ngayon. Problema kasi natin dahil mahina ang audio nitong built-in microphone nitong SJCAM. So palalagyan siya natin ng jack para magkaroon siya ng microphone na ikakabit natin doon sa helmet. Alright guys, what's up? Nandito tayo ngayon sa shop ating kaibigan dito sa may RFC Mall. Pinapa-upgrade natin guys yung ating SJ5000X kay Sami TV. Meron din channel si Sami TV. Dati kasi sa moto yung ano niya actually dito natin guys pinapa-modify natin yung ating camera, yung jack port. Ayun, yung ano ni Sir kanina, hininang niya kanina. Nililinis na lang yung gilid para hindi siya madumitin na. Saka swak yung port ng jack. Kanina meron din siyang in-offer sa akin na lens 04 na lens para luminaw at saka wide angle yung kuha niya. Pero since yung budget natin ay hanggang doon sa modification lang, kaya sabi ko pagbalik na lang i-upgrade natin yung lens. Pagbalik na lalong lilinaw at saka lalaki yung kanyang yung wide angle na kuha ng footage sa cam. Na lang guys, pinifinish na ni Sami TV yung yung butas na papasukan ng jack. Pasukin na. Doon iko-connect ngayon yung yung jack ng microphone. Mura lang ang singil niya dito guys, lalo na kung taga Cavite ka, pabor sa'yo dahil dito lang sa RFC Mall. Ngayon, kung medyo nalalayuan ka at mahirap bumiyahe, pwede naman siyang mag-service. Pwede Cavite area sir o kahit Laguna pwede? Pwede, basta PM nyo lang siya, message nyo lang siya. Depende na lang, yung minsan kasi iba pagkadating sa service, parang tinatamad na. Siyempre, layo din naman kasi. Pero of course, siyempre kung magsiservice si Sam TV, mag-add na rin kayo doon sa Panggas. Siyempre, magmumotor siya, papunta doon sa area nyo. Kaya, automatic yun. Normal na yan. Normal na yan, mag-add tayo doon sa price, kung magkano yung price na napag-usapan. Yes. Sinabi kong mura, ibig sabihin affordable. Ganda guys. Ipo-focus lang natin guys ha. Yun di ba? Parang walang nangyari lang. Parang diba? Natural yung effect ng butas ng jack. Okay? Testing pa lang yung guys. Testing pa lang. And then, hihinangin ni Sam TV. Didikitan niya. And then, bago i-fix yung yung microphone. So, timing guys. Pumunta kayo dito at wala siyang ganang customer dahil minsan kailangan mo magpa-schedule pagka marami siyang ginagawa. At minsan din wala siya dito sa shop niya. Kaya nang nasabi ko kanina, nagsiservice siya. So dapat mag-message muna kayo. Actually, nung isang araw ko pa siya ka-chat,
So minessage ko siya, kaso lang may mga importante tayong lakad. Kahapon pumunta tayo ng San Pablo at saka Santa Cruz, Laguna. Kaya ngayon naman naglagay tayo ng tao dito sa may Molino Boulevard. Sinamantala natin na dadaan tayo dito kasi along the way naman siya. And guys, hinihinang na, nilalagyan na ng connection na positive negative para i-connect na doon sa mismong circuit board ng SJCAM. Hindi mabusisi lang ito guys, kung medyo pasmado ka, hindi pwede to sir, no? Hindi talaga pwede siya, mahingin mo. Kailangan kontrolado yung ano mo dyan, kasi ang liliit kasi ng ano guys, parang gabuhok lang kalaki guys, oh. Ako hindi pwede sa akin yan, dahil maliban sa mainitin ang ulo ko. Hindi matatapos yan, wala kong gagawa. At saka kailangan skill ng gagawa, hindi pwedeng ano lang, parang try lang. Ano sir? Pwede naman try sir, kaso nga lang, damihan niya ang pamalit. Yun lang. Pag professional kasi, pag nasira yan, ay wala na. Useless na yung ano. Pwede ka ulit panibago. Update na lang tayo guys mamaya pagka na-finish na talaga. Shout out kay Sam TV. Sir, shout out naman dyan. Shoutout sa mga nagpa-modified sa akin dito sa Parting Cavite sa Batangas. Maraming salamat sa inyo. Shoutout sa inyo mga idol. Yan. Siya mga lods ang nag-modify sa ating SJCAM. Palagyan natin ng microphone. So, mura lang ang singil dito guys. Regarding doon sa price, kayo na mag-usap. I-PM nyo na lang siya doon sa kanyang Facebook account o Facebook page. Meron naman siyang account doon. Sinong mga taga Cavite area, Batangas, Laguna na malapit dito at gustong dumayo dito sa may RFC Mall, third floor guys ng RFC Mall, itanong nyo lang doon sa guard kung saan yung paggawaan ng cellphone. Malapit lang siya dito sa may escalator. So i-PM nyo lang siya para pagdating nyo dito, malapit sa shop, tawagan nyo na lang. Marami din accessories dito sa kanyang pwesto. May mga cellphone accessories din dito. Kung gusto nyo yung mga charger, mga USB, yan, mga case, hard case, marami din dito mga stock guys, no? Yan, mga screen protector, marami din sila dito. Yan, yung mga hard case, iba-ibang hard case. Pero ang purpose natin dito na pinunta ay yung sa SJCAM. So, maganda kasi maliban sa nagsaservice siya sa cellphone, at the same time gumagawa din siya ng action camera. By the way guys, meron pala siyang service kung gusto niyo magpa-service. Halimbawa malayo kayo, pwede siyang pumunta sa location nyo. Yun nga lang, siyempre kayo mag-usap doon sa price kasi sir, paano yun pagka home service pala? Papakita ko na lang sa inyo ang Facebook ko, tapos papa-shoutout ko na lang kay Seth kung ipapatag ko na lang din pangalan ko, kontakin nyo na lang ako para kung sakaling gusto nyo mag-home service, walang problema, pwede natin pag-usapan yan. Pasay, Cavite, Batangas, pwede rin, depende sa pag-uusap natin sa Laguna. Okay, yun lang yun. Okay, thank you Sam TV, thank you sir. Ito na yung butas guys na ginawa ni Sammy TV, at dito isasaksak yung jack para magkaroon ng microphone. Alright, so ito yung microphone nya na kakabit dun sa loob ng helmet. So kung magbablog ka naman at gagamitin mo to, ginawa ko kasi tinatanggal ko to sa helmet ko and then pinapasok ko to sa damit ko and then kiniklip ko lang to sa aking kwelyo or sa aking tube mask para magkaroon ka ng microphone na direkta dito sa action camera. So, alright, ipapakita ko naman sa inyo kung paano ko naman ikakabit itong microphone sa loob ng helmet. So, DIY lang din guys ang ginagawa ko dito. So, pwede mo siyang ipasok dito sa loob, dito. Tatanggalin muna natin kasi pinaikot ko siya.
So, ang gagawin natin ay pwede natin ipasok dito sa loob. Dito, yung jack. And then, paikutin mo lang siya ng ganon. Yan. Yan. Bigyan mo lang siyang konting allowance para maka-ano pa siya. Meron pa siyang space na ma-jack niya dito sa butas. Yan. So, nakakonect na yung jack dito sa mismong action camera. So, yung microphone naman. So, ang ginagawa ko guys ay para mabilisan, ginagawa ko, pinupulupot ko lang dito. So, kung pwede naman, gusto mong malinis, pwede mo siyang itago sa loob. Yan. Ano mo lang, i-roll mo lang siya. And then, pwede mo siyang isiksik dito. Kasi ito, natatanggal naman to eh. Yan, pakakita ko lang. Ayan. Pwede mo siyang itago dito sa loob yung ibang part ng kable niya. And then, siyempre, yung kailangan mo lang na part niya, yun lang yung ilalabas mo. Yan. Kanyari, ayun, naitago na natin. Kasi dalawa kasing in-install ko dito guys ng microphone. Yung isang microphone na yan, makikita nyo. Ayan. Kita nyo ba? Yun po yung microphone para dito sa aking Bluetooth speaker. So, pag may tumawag kasi, pwede ko siyang sagutin. No need na tatanggalin ko yung cellphone. So, dito na siya sasagutin. Kaya, pag nagbablog naman ako guys, at gagamitin ko yung camera, dito na ako nagsasalita. And then, para walang hangin, pwede ko siyang itago dito. Ayan. Pero, mas maganda kung meron kayong dead cat na nabibili naman sa Lazada o sa Shopee, pwede kayo mag-order. Dati kasi may kasama siyang balot, kaso lang nawala yung balot niya, hindi ko alam, nalaglag. Pero yan, pwede na rin yan kung wala. So ngayon guys, i-testing natin yung audio ng microphone na in-install dito sa ating action camera. So dito tayo ngayon sa Ito naman guys, nakabukas. Titingnan natin kung medyo okay yung kanyang reception ng sa microphone. Kung maganda yung kanyang kuha. Kasi nakabukas siya. Titingnan lang natin kung okay. Ayos yung kanyang reception. Yan naman, nakasarado naman siya. Pero mas clear yung nakabukas kanina dahil ito kasi naka tube mask tayo, medyo parang yung dating niya parang robot. Pero pagka bukas medyo clear siya. Pero mamaya test natin, titingnan natin kung alin yung maganda, yung naka-close ba siya o yung nakabukas yung kanyang visor. Kasi kahapon tinesting ko, para sa akin parang clear yung nakabukas yung visor. So kung nakasarado, medyo siya parang robot, diba? Parang robot siya magsalita, parang transformer, Autobot, diba? Okay naman siya, okay yung pagkaka-modify ng microphone. Hindi sayang yung binayad mo guys kung talagang mapapakinabangan mo naman. Kaya shout out sa'yo Sir Sammy TV, yung nag-modify sa ating SJCAM5000X. So meron pa siyang in-offer sa akin guys na Hero 4 na lens. Maganda rin yun. Mura lang din yung in-offer niya sa atin. Kaso lang kinapuste ng budget kahapon kasi ang ating budget ay pang pang modify lang doon. So bago tayo magtapos, shout out muna kay Sam TV, shout out kay Pinkley Vlog, shout out kay Manong Isabelo Dude sa Matong, shout out na rin sa lahat ng Kibinet Malaya at
members ng Lifesavers Alliance Riders Group. Ingat po tayong lahat. See you on my next vlog.